Samantala sa ating police report naman po, gadget shop sa Umingan nilimas sa puting stargazer, posibleng getaway vehicle ng mga salarin. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Yan yung ginawa nila, oh. Binasag nila. Wala silang tinira. Kinuha nila lahat. Siniran nila. Pinasok at ninakawan ng mga hindi pa nakikilalang salarin ng isang gadget shop sa Poblacion East, Umingan, Pangasinan madaling araw nitong Linggo, August 9. Batay sa paunang impormasyong ibinahagi ng mga may-ari, dakong alas 3:45 ng madaling araw umano ng pasukin ng establishmento. Sinira umano ng mga salarin ang padlock ng roll-up door at binasag ang glass sliding door upang makapasok. Kita rin sa CCTV footage kung paano tinangay ng mga salarin ang iba't ibang gadgets na paninda, pati ang pagbuhat sa vault na nasa loob ng shop. Isang puting Hyundai Stargazer naman ang sinasabing posibleng ginamit na getaway vehicle ng mga salarin. Gayunman, hinihintay pa ang kumpirmasyon ng Umingan Municipal Police Station hinggil dito, kabilang ang posibleng pagkakakilanlan ng sasakyan at mga sakay nito. Nag-alok naman ang mga may-ari ng 200,000 pesos na pabuya para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyong makatutulong sa pagkakakilanlan at pagkakahuli sa mga responsable. Nai-report na sa Umingan Municipal Police Station ang insidente at nagpapatuloy ang investigasyon. Nauna rito, ninakawan din umano noong nakaraang taon ang tayong branch ng parehong negosyo. Palaisipan ngayon sa mga biktima kung paano naisagawa ang pagnanakaw nang wala umanong nakarinig sa ingay mula sa pagsira sa tindahan at sa alarm nito. Pangalawa na po ito na napasok. Last year sa Tayog. Ngayon, wala pang pinasok na naman itong Umingan, kinuha nila lahat dito. Wala pang kumpirmasyon mula sa pulisya kung may kaugnayan ang dalawang insidente. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.